Patay ang 4 na katao matapos sumalpok sa puno at magliyab ang sinasakyang kotse sa Amulong, Cagayan. Mula sa Cagayan, nakatutok doon live si Russell Simorio. Russell. Si Jay, balot ng pagdadalamhati ang mga kaanak na mga nasawi dito sa nangyaring aksidente sa Amulong, Cagayan. Kalunos-lunos ang sinapit ng mga biktima dahil natusta sila dyan mismo sa loob ng nagliyab na kotse. Sa amateur video na kuha ng ilang residente, makikita ang nagliliyab na kotseng ito na sumalpok sa puno sa kahabaan ng barangay Angkiray, Amulong, Cagayan. Sa tindi ng sunog, hindi na ito nakayanan pang apulahin. Ang masaklap, nasa loob ng nasusunog na kotse ang 4 na katao. Lahat sila patay. Nakilala ang mga nasawi na sina Nicole Molina, na driver ng kotse, at mga sakay na sina Oliver Tagana Jr., Benji Pascual at Michael Indita. Yung findings po kasi sa mga medical nila, sir, yung kapatid, nasa harapan po siya, sir, sa front seat po. Ang sabi po, damage po niya, mas isa pa po, parang durug-durug daw po. Halos hindi na raw makilala ang katawan ng mga biktima dahil sa tindi ng kanilang sinapit. Labis ang paghihinagpis ng kanilang mga kaanak. Ayon sa investigasyon ng pulisya, nawala naman ng kontrol ang kotse, kaya ito sumalpok sa electric post, diretso sa puno. Ayon sa report ng pulisya, pauwi na sana sa barangay Estefania ang mga sakay ng kotse nang mangyari ang disgrasya. Hindi na nagawang makalabas pa ang mga sakay ng kotse dahil sa tindi ng pagkakasalpok sa puno na sinundan pa ng pagliyab ng naturang sasakyan. After kami ma-receive yung report na may masusunog na sasakyan sa barangay Angkiray, immediately nag-responde po yung PNP Amulong at ang Bureau of Fire Protection para po mapula yung sunog at may ligtas po yung mga pasahero. Ngunit sa siwang palad, wala na po nabutang buhay, sir. Posibleng nag-leak din umano ang langis ng kotse na dahilan ng pagliyab. Madulas din umano ang kalsada dahil sa panakanakang pag-ulan. Bago ang aksidente, itinuturing ring accident-prone area ang lugar. So, paalala na lang po sa mga motorista natin, most especially yung dumadaan dito sa National Highway sa Amulong, na doble ingat po tayo sa pagmamaneho, maging defensive driver po tayo sa lahat ng oras at iwasan po natin yung overspeeding. Si Jay, wala naman daw sinisisi sa nangyaring aksidente ang mga kaanak ng mga biktima, pero talagang hindi lang nila matanggap itong nangyaring biglang pagkamatay ng kanilang mga mahal sa buhay. Si Jay, andito tayo ngayon. Ipakita ko lang sa inyo yung kaganapan dito sa barangay Angkiray sa Amulong, Cagayan. Dito mismo nangyaring aksidente at makikita natin na halos napitpit na lata itong ang kotse dahil na rin sa kanyang lakas ng impact sa pagkakabunggo o sa pagkakasalpok niya sa puno. Ayon sa mga residente, hindi na nila nagawa pa na saklolohan yung mga biktima dahil mabilis na nagliyab itong kotse at magmamadaling araw na nangyari yung aksidente, kaya marami na rin sa mga residente ay tulog na sa mga oras na yan. Nagpaabot na rin ng pakikiramay at panalangin ang LGU Amulong sa mga kaanak ng mga biktima. Handa rin daw sila na tumulong sa pagsasagawa ng investigasyon. CJ. Russell, nabanggit doon sa report na nahirapan ng otoridad sa pag-identify sa labi ng mga biktima. So, paano nila natukoy ang pagkakakilanlan ng mga nasawi? Russell. Si Jay, ayon sa Amulong Police Station, bago pa man sumakay sa naturang sasakyan o naturang kotse itong mga biktima, ay nakuhanan sila ng CCTV camera. Doon sa CCTV footage, nakita doon yung pagsakay at kung saan pumwesto yung mga biktima ng aksidente. Kaya ang ginawa ng mga kaanak ng mga biktima at ng Amulong Police Station ay doon na nila ibinase yung pagkakakilanlan ng mga nasawing biktima. Si Jay. Okay, maraming salamat, Russell Simorio.